Okay, so what's up? It's me, aarontv, and welcome back to my channel. Kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe. So today is gagawa tayo ng isang tutorial ulit. So maglalagay tayo ng bagong handle grip sa ating Suzuki Raider. Nabili ko to ng 80 pesos sa bounce back sale ng Lazada. Okay, so bagong lahat, pasok natin ng intro. Ayan. So ano ba yung mga tools na kailangan natin? Screw lang. Ayan. Okay, so first gagawin natin, tatanggalin muna natin tong mga so natanggal na ni Mark kanina. So step number 1, tanggalin muna to. To. Ayan. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. So natanggal na yung R-end na isa. Then kailangan lang itong alisin ng ganyan. Simple as that. Ayan. Nakikita nyo, medyo luma na yung ating bar end at saka handle grip. So kailangan na natin siyang palitan ng panibago. Ayan. So isusot mo lang siyang ganyan. Wow! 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 Ito yung nauna. Makikita nyo naman, ayan ang itsura nya. Ayan, malambot. Susunod naman, same process, pero dito kasi kailangan mo pang tanggalin yung yung andito. Ayan, so tinanggal ulit yung bar end. Ay, meron siyang ganon. So yung principle dito ay mas iba. Ayan, kailangan tanggalin siya ng buo. Ayan, ganyan lang siya. Ayan. Kaya pala siya umiikot din yan. Lambot na eh. Yan. Sa ating silinyador. Ito yung natanggal na kanina dun sa ating silinyador. Ipapasok na yung bago. Ayan. This is a simple tutorial lang, guys. Ayan. Paikutin mo siya para pumasok. Kailangan niya tanang boy, pampadalas. Nice. Yung kung bakit gumagalaw na tong ito, anong tawag dito. And so kailangan lagyan mo na ng baby oil bago pumasok. Ayan, so napakabilis niyang Ano ba? Hindi ka manggululaw kila siya nito. Kaya pa nga. mas mahirap nang tanggalin yan. Pero piling ko matagal siya. So ito na yung ating finished product. Ayan. Makikita nyo. Meron siyang konting hawang dyan. Pero okay lang naman. Manageable naman. Ayan. So ganyan ang itsura. Ayan. Maganda yung feeling. Lambot. Relax oh. Ayan. Kasi may ano siya. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. Okay, so tapos na yung ating installation ng ating handle grips. Ayan, nakikita nyo. I hope nakatulong tong video na to. If you like this video, please like, share, and subscribe to this channel. Kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe. Ulit-ulitin ko yan para marami tayo, para masaya tayo, okay? So hanggang doon na lang muna guys ang ating vlog ngayon. And stay home, stay safe.
Kung wala kayong gagawin mga importante sa labas, huwag nang lalabas. Bawal lumabas. Okay? So yun. So, hanggang doon na lang guys. See you on my next vlog. Bye! Mag-end. Meron lang tayong bagong bisita ito. What's up? What's up? Ayan. Ayan. So yun lang.